Hello guys, tapos na yung maliligayang araw ko kahapon, tapos na yung vacation ko. Kaya ngayon naman ay maglilinis na ako ng bahay. Simula na ulit sa trabaho. Ito yung nilinisan kong bahay. Nakita niyo ba? Papakita ko sa inyo kung gaano malinis tong bahay na nililinisan namin. Tatlo kami dito. Ayan. Itutur ko kayo dito sa aking nililinisan. Okay guys? Ang linis ng aming lilinisan, di ba? Kuya! Brother! Parang naligo nga. Ang isang kasamahan ko naman, puntahan natin. Mira! I clean here, ha? Okay? And then we start down, okay? Me. Okay? Yan, gano'ng kadumi. See you later, guys. Maglilinis muna kami. Bye! Tignan nyo guys, yung ulit ako. Gano'n ba? You start here. Okay? And then you later water. Ay, nako. Ganyan po ang trabaho namin dito, guys.
Grabe yung linisan namin dito guys. Kaya nalinis na yun ako sa mga sa. Dito naman kami sa kabila. Dito naman kami, dito. Kasama ko, si Mira. Guys, tatapusin muna namin guys. See you later. Papakita ko sa inyo pag malinis na. Bye!